Madali lang naman pupunta. Yung nakapagluto na si paring John dyan, no? Ayun yung niluto niya. Ikot tayo ng sabaw. Yun, kain na tayo mga kalabarkada. So yun mga kalabarkads, nandito na tayo sa spot natin. Yan, grabe, sobrang babaw. Yung spot na to, ito yung spot na nakahuli si paring Nico ng malaking pusit. Yan, hanggang dun sobrang babaw na. Pero nung nakarang araw, nung nag-ilaw tayo, nakasama natin si paring Patchut dito. Yung tubig hanggang dito, tignan nyo kung gaano kalayo, oh. Sobrang babaw ngayon. Pero hindi na natin aantayin na dumilim pa. Bali, lulusungin na natin ito ngayon. Ganyan na, lulusungin natin ito ngayon ng ganyan. Susubukan daw namin ni paring Nico na mag-ilaw ng ganito sakaling may mahuli tayo. So tara mga kalabarkads, lusong na tayo. Umpisahan na natin yung aksyon para makarami tayo ng huli. Sana nga marami tayong mahuli. Yan, naghahanda na si paring Nico. So maghahanda muna tayo, i-ready natin yung mga gamit natin, tapos lusong na tayo. Tara. So yun mga kalabarkads, yun na sa paring Nico. Sana yung may ilaw doon. So tara, lusong na tayo. Sana marami tayong mahuli ngayon mga kalabarkads. Bali dito natin sisimulan. Diyan, papunta tayo dun. Grabe, umuulan. Umuulan pero kaya yan. Kaya nating makita yan. Yun nga lang, masyadong medyo malabo yung tubig. Tahawak na muna ako ng madali lang naman pupunta. Ano na yung ano, pwede na yung tapos naman. Oo. Problema nga yan, ang iipit sa akin ngayon. Dapat i-straight mo muna yung ano. Oh, kakagat. Oh, hindi mo bitawan yan. Yun na. Ayan, may bling bling na tayo. Yan, unang huli natin mga kalabarkada, oh. Lambay. Pangalawang lambay.
dito na tayo siguro to. Pusit din tayo. Paring Nico. Ito. Nakahuli siya ng isda. Yan. Malaki-laki rin yung isda niya. Pwede na pang ulap. Ha? Kaya nga. Ang labo. Kahit pa paano mga kalabrikada, kahit na medyo malabo, nakahuli pa rin tayo. Ayan na. May kasag din tayo. Ahon na tayo mga kalabrikan. Ahon na tayo. Magpapal pa tayo, bibihis pa tayo, tapos nakakakain pa tayo. Ayan mga kalabrikas yung huli natin. Hindi na tayo magbibihis dito. Ito na yung mga huli mga kalabrikada. Pusit, isda, ayan, mayroon din dalawang pasag. Puntahan na natin sila paring Nico, paring Junjun, saka sila paring Patsyot. So ayun mga kalabrikada, bali magbibihis muna tayo, tapos pupunta na tayo dun sa kanila paring Patsyot. Puntahan na natin sila, tapos kakain na tayo, kung kakain pa tayo. Pero sa tingin ko kakain pa tayo dyan eh. Yan yung huli natin. Thanks God, may huli pa rin tayo. So bihis muna tayo mga kalabrikada. So ayun mga kalabrikada, bali uwi na kami dahil yung alas 10 may darating na malakas na ulan, kaya uwi na lang kami, hindi na kami makakapagluto. Bali nandito na sila paring Patsyot, si paring Freddy, saka si paring Junjun. Ayun na. Bali dadaanan lang namin yung mga gamit namin, tapos uuwi na tayo. Kita-kits na lang tayo mamaya mga kalabrikada sa bahay nila paring Nico. Dito na tayo mga kalabrikada sa bahay nila paring Nico. Nakarating na tayo doon. Ayun na. Bali dito na tayo magluluto ng ng sasabawan natin. Ito yung huli ni paring Derio. Derio nga. Grabe oh, mga lambay, kasag. Ayun na. Tapos yung huli ni paring Patsyot naman, titignan natin. Yeah. Tignan natin yung huli ni paring Patsyot. Bali ito yung huli na paring Patsyot. Open sesame. Puno na. Yan. Yan yung huli niya oh. Mga lambay din. Ito rin yung huli ni yan yung huli ni Kwan ni paring Freddy. Yan yung huli niya.
Di ka kuha juga eh. Puro lambay. Puro lambay yan. Ito si paring Junjun ang nakarami. Grabe. Oh, yan. Oh. Huli natin yan mga kalabarkada. May lambay din tayo. Bali ito yung iluluto natin mga kalabarkada. Yun lang, wala na kang maliit dyan? Bibigay ko na yung paring nito. Wala na iba dyan? Wala na. Wala. Meron pa. Bali ito lahat yung iluluto natin mga kalabarkada. Sasabawan natin. Bali nagbaon rin tayo ng ito, dahon ng sibuyas. Naka-ready talaga. Oh, may regalo tayo kay paring nito. Iprito natin yan. Iprito at saka ano ba? Tinulo. Oh, para may Dali-dali, pwede nga dali-dali iprito. Isabay na lang yan. sabay na yan? Oo. Sabay na lang. May naiwan kami doon yung mga medyo malaki-laki. Okay lang yan? Ito lulutuin lahat. Iprito lang yun. May malaki yung dali-dali yun. Ito malaki yan. Yan yung huli ng paring nito mga kalabarkada. Paano natin titirahin yan? Ikaw lang tumira. Yung nakapagluto na si paring Junjun, no? Yan yung niluto niya. Ikaw tayo ng sabaw. Yun, kain na tayo mga kalabarkada. Sabaw, ano yung sabaw? Wow, sarap oh. Yan ang ulam yung nahuli. Fresh na fresh. Sige, sabaw. Mas fresh pa sa jowa mo. So ngayon guys, bago kami uwi, kain muna kami guys. Yung mga huli namin. Asan yung ano daw? Ano nagkasara daw? Sara daw. Sara? Yun mga kalabarkada, kain muna tayo. Daw. So, kain muna kami guys. Kain muna bago tayo umuwi. Sarap nito. Sabawa. Sarap nyo, no? Oh. Tapos meron pa kami yung mga niluto namin na adobo, saka yung adobong pusit, saka yung sweet and sour. Para maubos na. Continuation na ito ng kain sa labas. Kasi hindi na tayo nakapagluto sa labas, gawang anong umuwi na kami kasi yung ulan. Parating na, ulan. Parating na yung ulan. Ngayon, umuwi na lang kami. Dito na lang kami nagluto sa bahay nila paring nito. Kain na tayo mga kalabarkada. Kuha tayo na ito. Sarap na itong sabaw na ito. Ano? Sarap humigop ng sabaw mga kalabarkada pag ganitong gabi. Tapos ito, prito. No, walk out. Huwag kang mahiya dong. Feel at home. Bahay niya pala ito. Naka-record tayo. Kita tayo sa ano? Feel your home. Kita tayo sa CCTV. Kain tayo mga kalabarkada. Sarap magkamay ah. Sarap magkamay kasi sariling atin eh. Oh, good. Di ba? Kuwang-kuwa po. Malapit ka to. Sit. Bukang mati. Isda pa ito. Ano pa yung sitang tao daw? Mga tulog na yun. Op. Malayo lang natin yun. Tapos higop tayo ng sabaw. Sarap pa. Bali nagpiprito pa sa parang ganda doon, no? Dong, parang pachet. Gumawa ka ng challenge mo, yung kinakain yung buong kasag. Yung walang tangkalan yung shell. Kapawan mo si Bipapang. Bisik na to. Hilang lang. Ayan o, sabi. Mustard is life. Sarap. Hilang lang. Ano masasabi mo naman sa sariwang huli natin? Kasama. Mas sariwa pa yan sa jowa mo. Siwak to. Nico! Oh! Ah!
Oy! Marami akong ano dito. Oy, may laki oh. Ano? Oh, No? buksan ko ito. Akin yung discount. Tirahin mo yung aligi. Ay, akin yung ipit. Yan. Oo. Ito. Alam nyo naman, ito lang paborito ko dito. Oo. Lagi nilipit. Katawan lang sa akin. Ito lang paborito ko dito eh. Ayan. Ay, ito. O, ito pa. Sabi. Hindi na. Ito lang sa akin. Lagi Dalawa nilipit, no? Hindi, tama na to. Wala naman taba yata Dario, no? Lalaki kasi ito. Hindi. Alam mo kung bakit isa lang yung gusto ko? Dahil stick to one tayo. Sumugot pa eh. Kunti lang. Masarap, may kapawang pa natin yung tennis ah. Yung tennis, yung ginahatnit yung kan. Yung crab natin, crab mga kalabre kadsa. Oh. Sarap. Ano? Mahilig bata ko, huwag na yan. Pwede niya pa. Sarap, manamis namin. Sariwang sariwa. Marami pa. Yung dala. So, ayun mga kalabarikada. Tapos na tayong kumain. Bali, uuwi na tayo. Sige. Bali, dito ko natatapusin itong video kong ito mga kalabarikada. Sana nagustuhan nyo yung cooking and fishing namin. So, hanggang dito na lang. Ingat, God bless. At lagi natin tatandaan, God is good all the time mga kalabarikada. See you on my next vlog. Go! Ayan na. Bye-bye. Bye-bye. God is good all the time mga kalabarikada. Bye-bye.